Let's go, let's go, let's go. Kailangan nating mauna sa first checkpoint. Dami dito, ang dami. Yo, shoutout! Yeah! Oh, grabe! Wow! Grabe to, tunnel. Sobrang tindi. 155. Ingan dito ah. Hey. 2 beses binangga. Grabe ang mga gulong ah. Napakaganda. Look at that place. Grabe dito. Yeah. Wala kang dulo par. Eto na ako. Yeah, Ilocos na tayo. Tinamaan ulit tayo ni Commander. Sinundo niyo tayo sa finish line. Nabuhay ako boy. Simple lang ako boy oh. Sa taas. Ang tama mo, wala. Wala. Yo, so what is up sa inyo mga katribo? It's me again, Aaron TV, and welcome back to my channel. And for today's video is Pangasinan Indo Rally version 3. So pang third version niya na ngayon. Tapos yung last na endurance natin is last year pa, January. So samahan niyo ako sa panibagong journey na ito at tingnan natin kung ano mga mangyayari. Alright, so wala naman tayong plano ngayon. Bali ang plano lang natin ngayon is maagang matapos itong endurance ito. So 800 kilometers ito. So panibagong challenge. So ready na yung motor natin and we are ready to go. Bye-bye. Love you. Love you. Apo. Let's go guys. Kaya natin to. Huwag tayong susuko. Let's go. Bye-bye. See you tomorrow. Apo. Liwanag dito. Grabe sasakyan oh. Sir, liwanag dito. Actually kahit hindi ka na mag-high dito eh. Alright, on the way na tayo sa grid mga katribo. Villasis, starting point. Let's go. Mga katribo, San Carlos na tayo. Isang bayan na lang tapos grid na. Medyo chill ride lang muna tayo ngayon papunta sa grid. Mamaya na tayo bumanat pagka take off. Sobrang ganda ngayon dito eh. Maraming mga pailaw. Ayan ah. Ayan yung nagba-viral. Yan. Sobrang daming ilaw, parang piyesta. Diba? Alright mga katribo, so malapit tayo sa grid. So nasa Villasis na tayo mga katribo. Alright, so Villasis na tayo mga katribo. So kailangan ko lang magpagas ngayon mga katribo dahil empty na nga yung ating gas. Ang mura ng gas dito nang alang 350. Apo, premium. So, kung mapapansin nyo mga katribo, may ox tank tayo. Alright, so tapos na tayo magpakas mga katribo. Asan dito yung grid? Dito na nga. Dito. Dito na tayo. Aron ba? Wiper. Apa? Ay! Sabay lang tayo. Sabay lang tayo. Oh. Shoutout to Richard. Okay na. Let's go. Pwesto. Okay, so hindi na tayo mga katribo. So pasado na tayo sa PRI. Ngayon kukunin naman natin yung kit natin.
Ayan, so kukunin na natin yung kit natin. Nakapila na yung motor natin. Ayan. Ang dami na dito. Kunin natin yung kit natin. Kunin na natin yung kit natin. Papansin ka. Lalaro ka. Kunin. Doon. Ito yung logo natin, oh. Hey! Arong TV! Ay. Naglalaro. Sharon Samuel, oh. Hey! Okay na pa. Isang lagyan na natin yung kit natin. Medyo maingay dito. Ayan, so ito yung vest natin. Long sleeve pala to. Tapos yung vest natin. Yes. Sticker. Ilalagay lang muna natin to. Ito. Lagay natin dyan. Ayan, so hanap muna kami ng pagkakapean. So kasama natin tong mga to. Magay naman kayo dito. Good luck! So hanap pong muna ng kapean. Kasi hindi pa ako nagkape. Wala pa akong kinain na kahit na ano. Bago tayo tumakbo, syempre kailangan condition muna tayo. Go! So medyo maingay dun sa venue. Kaya hindi ako medyo maka-video masyado. Kasi nga, Dito na lang tayo nag-video. Paalalahanan po kayo na sa bawat liko at habal ng daan, lagi po natin tatandaan na ang tunay na rider ay hindi sa pabilisan, hindi nadaan sa disiplina. At lahat po tayo, babalik dito. Siyempre, buo at safe. Ngayon pa lang po, kinukongratulate ko na po ang ating organizer. Pero lalong higit na po yung pong mga participants. Kasi po, nakita ko po yung ruta, napakaganda. Actually, gusto ko talaga sana sumali. Mag-ingat po kayo. Alright, so ito, 30 minutes na lang mga katribo, then take off na tayo. At ito na naman tayo sa isang endurance event mga katribo. Kaya nga nang sabi ko nung paulit-ulit mga katribo, wala naman tayong dapat patanayan dito. Basta magmumotor tayo ng safe, magmumotor tayo sa pace natin, at hindi tayo lalagpas sa limit natin. Basta magmumotor tayo ng safe, makauwi tayo ng buo sa mahal natin sa buhay. Yan ang pinaka-goal natin mga katribo. Ang game plan ko pala dito mga katribo ay gagawin ko lahat ng best ko para matapos ko siya ng maaga. Yan ang pinaka-goal ko. Shoutout din pala, salamat sa mga tumulong sa akin, especially number 1 si Bin sa pag-ayos ng motor natin, itong tangke natin, sa makina natin, ginawa nila. So shoutout din po Boss Jack sa paggagawa ng motor natin. Syempre sa kay commander natin, pinayagan niya tayo. So ayan, thank you so much. Magkakaibang game plan to mga katribo. Kaya pa rin ng dati, solo tayo. Ayoko kasi nang nakakaabala sa iba. Tsaka mas nagagawa ko, mas nakakapag-pace ako ng mas maayos kapag mag-isa lang ako. So 320 brave riders, let's go! Eto na, 30 minutes na lang, magsisimula na ang lapakbakan mga katribo. So ang first stop natin, Caltex Gasoline Station, dito nga sa Candon. Tapos pupunta tayo ng Quirinoy Skyline, Mankayan, then sa Kibungan, ayan. Tapos first checkpoint natin sa Kasibo, photo ops again sa Tocod Falls, tapos sa Amper Beach, photo ops ulit, then Pantabangan Municipal Hall, photo ops ulit, then last photo ops natin is dito sa Kuyapo, and then back to the grid dito. Yun yung mga ruta na tataanan natin mga katribo. Let's go! Let's go! Ang dami natin, 320 brave riders, 320 participants mga katribo. Tapos last to take off tayo, dito tayo sa pinakalas na linya. Alright, let's go! Woo! Pause pa ako. Nakaka-excite, ito na tayo na naman. Woo! Alright, let's go, let's go, let's go, let's go. Tapos na yung linya na to, kami naman, nasa likod ko yung mga mamaw. Lord, safe lahat ng riders. Kayo na pong bahala. Ito na. So nag-reset tayo ng trip meter. Yung mga kasama natin sa Live Ride Racing, para Rosario na sila. Tayo andito pa lang. Ha! Grabe, hindi pa tayo gumagalaw dito sa map. Pero malayo yan. Subukan natin. Ito na, ito na, ito na. Oh! Ito na guys! Let's go! Ito na!
So lahat naman ito magkakalaban, pero sa isang passion magkakasama kami. Tara, go! Let's go na, let's go. Napaka-solid talaga. Walang first time, walang second time. Napaka-solid na pakiramdam. So dito, mas mag-e-effort tayo mga katribo dahil kung mapapansin nyo, nakalis na lahat ng riders. Tapos tayo andito pa. So nasa last to take off tayo and marami tayong kailangang unahan. Grabe, paano to? Ito na, alis na tayo. Pijong! Eh! Kasabay pala natin to yung nag-top 1 nun sa ano. Go, let's go! Ito na guys. Magsisimula na ang laban. Let's go! Ito na guys. Let's go! Ang dami natin kailangan unahan. Grabe yan. Hinto muna tayo kay Vince. Wala tayong kasama talaga ito. Oh, grabe. Grabe yan. Lakas. Hindi tayo papaiwan. Hindi tayo papatalo. Gaspal! Wow! 125 sagad ko. Oh! Kailangan nating mauna sa first checkpoint. Effort to, effort. Yeah! Naunahan lang tayo. Yeah! Walang bibitaw. Kapamidyang to. Kakayanin. Kaya naman natin. Woo! Basta walang bibitaw, men. Marami na rin ako na-overtaken. Grabe. Kabakbakan natin itong dalawang sniper na to. Dadaan tayo kila Vince. Kukunin natin yung tubig. Seven-Eleven. Andito sila Vince.
Kailangan ko ng tubig. Tumatagas. Tumatagas. Tumatagas yung gas natin. Hindi ko alam kung bakit. Saan nanggagaling. Ang dami namin dito. Naipong kami dito sa may stoplight oh. Ha! Oy, oy. Oy, dito ka pala. Ang dami ko na mga natin. Shoutout sa inyo. Shoutout. Yay! Tubig. Buksan mo. Sige. Marami pa sa likod. Marami pa. Boy, yung advice ko lang Oo, sige. ang gawin mo. Oo, sige. Copy agad. Salamat. Let's go! Grabe ang team natin. Hindi natin kailangan makipag-unahan sa kanila. Basta magpe-pace tayo ng pace natin. Alright, sana abutan natin yung ba dito. Sa gilid lang sila. Ibig sabihin, mas okay sa gilid. Mga trupa, laon na tayo. At dire-diretso pa rin ang bakbakan. Hindi ako masyadong nagmamabilis na mga katribo dahil yung gas natin tumatagas. Saktong pace na lang ako. Parang pabagyo to ah. Ano? Sa mga salubong. Lakas sa gas. Ay. Tama ba? Saan ako? Good evening po. License po. Hehe. Nalaw minto. Ito po. Thank you po. Naka-record ba tayo? First checkpoint mga katrupa. Kailangan na natin magkarga. Nabawasan na tayo ng isa. Shoutout sa mga Tagal-Onion.
Dami nila dun ah. Grabe yung mga daan dito sa La Union, mga katribo. Bako-bako, ang hirap bumanat. Dito tayo matatagalan, boy. Mayroon yung kinasaldakan ko kanina, grabe yun, solid. Ang hirap din overtake tuloy. Grabe. Saan na tayo? Okay, La Union na tayo. Ito yung nagsasabi yung mga organizers na magdahan-dahan daw. Dahil maraming bako-bako at may mga nanguhuling pulis. It's around 12:47 AM. Mag-isang oras na tayong bumabakbak ng straight. Shoutout po sa namumuno sa La Union. Yung daan nyo po dito matindi. Mabutas yung tangke ko dito, men. Sayang lahat ng gas ko. Ang daming nag-aabang dito, napakaganda sa pakiramdam. Sobrang suportado nila tong Pangasinan Indo Rally. Isipin mo, alas 12 ng madaling araw, nanonood sila sa kalsada ng mga dumadaan. Dito sa La Union, mga katribo, dito ko lang sa gilid. Di ka pwede sa gitna dahil sobrang lubak ng mga yan. Ang daming tao talaga, nakakatuwa. Hindi ko alam kung ano na nangyayari, pero bahala na. Wala na akong nakakasabay. Ako na lang mag-isa dito. Alright, so go na tayo. Marami na rin tayong naabutan. Tuloy-tuloy lang natin ito, mga katribo. Tuloy-tuloy lang natin. Hindi na ako masyadong bumibira. Gawa ng yung gas natin bumubulwak, hindi kaya ng pressure. Nakuhanan pala yun. Ayan, so may mga naabutan na ako dito. Marami na rin ako nalampasan, mga katribo. Hindi ko alam kung pang ilan tong mga to. Dami nila eh. Mga NMAX din. Tatagusin lang natin tong mga to. Ang dami nila dito ah. Hey! Hey! Dami. Grabe, ang dami ng tinagos natin na yan ah. Kalaro natin tong kay Arma Katribo. Kalaro natin siya. Lakas din oh. 120 na takbuhan. Dami na nating naabutan oh. Oy! Huwag kang kakalas. May
May naabutan na tayong couple. Ito yung mga nasa unahan kanina. Alright, so bawang na tayo mga katribo, bawang. Ano yung sabi nun? Hindi ko nakita. Towards San Fernando na tayo. Ay, saan to? Doon, sa kabila, sa kabila. Sa kabila, sa kabila, sa kabila. Sa kabila, sa kabila. Gantong daan dito. Salina talaga par. Pangit. Patandaan. Ang hirap. Ay, grabe. Tialas, titalan. Ang haba pa man din ganito to. Yeah, Ilocos na tayo. Ilocos, Ilocos. Picture, picture. Ah? Mas malakas ka. Malayo pa ba tayo? Eh, malayo pa yung Candon, no? Malayo pa yung Candon. Ilocos na. First time natin dito sa Ilocos, mga katribo. Goods naman. Sino kaya yon? Hindi ko kilala si Pops. Dito yung mga ang dami nagsasabi na ano, may nanguhuli daw kaya medyo ano tayo dito. Ingat, ingat. Grabe ang dilim dito. Welcome to Santa Cruz. Lakas ng babaeng yun, oh. Lakas niya, oh. Orla kang dulo par. Eto na ako, oh. Nagipagkulitan sa akin eh. Up, may pulis. Mahirap matikitan ng 2,000. Wow! Wow! Wow, wow, wow! Ilocos Sur na tayo mga katribo. First time natin dito. Sa endurance pa talaga. Napaka solid. Kilometers 151. Ang kulit talaga niya, oh. Ha! Breakaway. Lakas na motor natin ngayon. Buti na lang nagpa-bolt on na tayo. Alright, Talusya na tayo. Talusya. Ilocos, puwing ako. Napuwing ako. Eto na, Candon na tayo. Candon City. Yan, oh. Shoutout po sa mga dito. Shoutout po. Shoutout. Shoutout. Grabe mga yan, solid. Ang dami na nating naunahan mga katribo. Siguro mahigit na yun, 200. Kasi ang dami na talaga, sobra. Mga kargada na yung mga nakakasabayan natin.
paubos na yung laman ng gas tank natin mga katribo. Kailangan na natin magpa full tank ulit ng ox tank natin. Grabe, 2 oras na akong tuloy-tuloy na bumabakbak mula dun sa Villasis hanggang dito sa Ilocos. Yung mga nakakasabayan natin ang lalakas. Kanina pa natin kasabay ito oh. Ang dami dito, ang dami. Hindi ko nakikita yung gas ko ah. Dito tayo matatagalan. Grabe, dito na natenga lahat ng riders oh. Grabe. 350. 350. Wala, dito yung nagpapatagal mga katribo dahil ano, kailangan pumila. Tapos ang dami pang mga riders dyan. Patay oras dito men. Alright mga katribo, so tapos na tayo dun sa Caltex. Punta naman tayo sa may next photo ops. Ay, hindi yata ako nagpicture dun ah. Kailangan ko palang magpicture dun. Ano ba yan? Hindi ba ako nagpicture? Hindi, nagpicture ako. Okay na pala. Alright, ito na mga katribo. So magsisimula ng bundok. Tapos na tayo sa Kapatagan. Ngayon, bundok naman. Good luck sa atin mga katribo. Napakadelikado daw ng mga daan dito. Pero tara, palag-palag. Yung mga kasama ko nandyan lang sa unahan. Subukan natin silang habulin. Pero pe-pace lang tayo ng normal lang. Hindi tayo makikipag-unahan. Kasi ang dami nating naiwan doon kanina. Good luck talaga. Hindi na ako masyadong pe-pace dito. Let's go! Grabe, nakakatakot yung daan. Nakaka-overshoot, men. Wala pang street light. Dito na tayo sa Lidda. Ko lang kung saan anong lugar yan. So ito, papunta na tayo ng Quirino Skyline mga katribo. Quirino Skyline. So tayo lang mag-isa dito. Bukapagtas na ito. Nakakatakot men. Wala tayong kasama. Paus na ako men. Pero bira pa rin. So ang dami nating naiwanan dun sa kanina. May Caltex. Bahala na sila dun. So ang gagawin mo dun mga katribo, magpapagas ka, kailangan ng resibo. So ginawa naman natin. Ngayon, andito sa unahan sila pres. Kailangan natin silang maabutan kasi sobrang lalakas nila. Grabe yung daan dito walang mag-isa bumabagtas na ito. Given na yung mga katribo. Walang kabahay-bahay halos. Check your brakes, sabi niya. Sine-check ko naman yung brakes ko. May mga kasabay na tayo. Isang Aerox version 3. Tapos isang PCX. Sine-chill ride ko lang ito pero pinoprovoke nila ako. Di go. Tatanggal na invest natin. My goodness, grabe ang daan na yun Alright, so nasa Quirino na tayo. Quirino, tuloy-tuloy pa rin yung pangkingan. Grabe, ubos na naman yung gas ko. Pumatapon na naman, grabe. Ayun na, malapit na tayo sa first checkpoint. Ay, first photo ops pala. Quirino Skyline. Tana, Quirino Skyline. Okay. Ay grabe, ang baba na ito. 5 men. Parang tinamaan na yung bull race ko Kailangan mo dito engine brake. Hindi lang brake, engine brake din.
Maabutan ko rin mga kasama ko. Ayan na lang sila. Hey! Engine brake. Grabe yung daan dito. Muntik pa ako kanina. 2 beses na ako muntik dito kanina. Same lang. Meron yung basang-basang daan. Ibig sabihin nasa unahan lang tayo. Kasi nasa unahan yung mga kasama natin eh. May ginagawa. Lakas ng ilaw na nasa likod. Basag sir. Tumba. Ingat talaga, ingat. Kita ko na eh. Tumba siya eh. Butik na ako kanina eh. 2 beses na. Grabe to, tunnel. Grabe tong dinadaanan namin. Tunnel siya. Nag-traction control pa nga. Saan ako? Dito. Grabe, walang hampay. Pagod na yung puwet ko kakakembot. Tapos mag-isa lang tayo mga katribo, wala tayong kasabay. Yung mga nakasabay natin kanina doon sa unahan. Yung iba kong kasama, ewan ko kung nasa na sila. Sana makaabot man lang ako sa kanila. Mag-isa ko lang eh. Parang nararamdaman ko na yung gasolina dito sa katawan ko. Parang pati ako masisilaban na. Grabe, mag-isa ko ng mga katribo sa kabundukan. May nakasabayan ako kanina, big bike, kaso lang ang bagal niya naman. Grabe naman yun. Uy, may tumatawid na baka. Grabe naman. Sus, grabe tandaan na to. Mag-isa ko lang. May mga tumatawid pang baka sa gitna ng kawalan. Aray ko. Shoutout sa nagpasimuno ng daan na to. Ang lamig pa man din. Gusto ko nang uminit. Malapit na tayo sa Cervantes mga katribo. Tapos Mankayan. Photo ops na yun. Sa Giant Gong. Alright, let's go. Kakaiba dito oh. May street light dito sa kabundukan. Napakaangas. Kahit hindi na ako gumamit ng aux light ko, hindi natin maabot-abutan yung mga kasama natin. Nandyan lang sila oh. Sila Pressmark, si Ken, si Pijong, si Jeffrey. Ayan lang sila. Nasa unahan lang banda. Dito na tayo sa Manyakan. Mankayan pala, Mankayan. Alright, next na tayo sa Kibungan. Kibungan na tayo. Let's go. Lamig na dito, grabe. Grabe, sobrang lamig mga katribo. Sobrang lamig. Woo! So ito na nga yung pinaka last na footage natin dito sa papunta nga sa may Kibungan mga katribo, dahil medyo umulan na at nagkaroon na ng fog, kaya hindi na rin ako nakapag-record masyado. Pijong. Andiyan na sila oh.
Andun lang tayo. At hindi ko na nga nakuhanan yung mga aberyan nangyari sa atin mga katribo. So dito, habang paakyat tayo sa may kibungan mga katribo, ay sumemplang tayo sa may putikan. At ito nga mga katribo, yung resulta na nangyari sa ating aksidente habang binabagtas natin yung papunta nga sa may kibungan. Grabe mga katribo, oh. Semplang ako. Semplang ako. Buti sa putikan. Andito na tayo sa may papunta na tayo ng Kibungan, dun sa sa may Vegetable Arc. Photo ops din 'yon. Let's go. Naiwan na tayo ng mga kasama natin. Ang dami na nagpapahinga. Grabe mga katribo, semplang ako kanina. Grabe. Hindi ko kasi napansin na pero minor lang naman yung naging ko. Naibangon ko naman kaagad tong motor. So, okay lang naman. Malapit na. So, Kibungan na ang next. Photo ops pa rin. Tapos, ang kasunod nun is Kasibo. Yun yung first checkpoint. Grabe. Hindi na rin ako nakapag-video kanina nakakatribo dahil umuulan. Actually, nakakaputi pa nga ako ngayon, oh. Ganda, oh. Tapos, pinalitan na rin natin yung settings ng camera natin. Hay, sana magtuloy-tuloy na yung ganito na hindi maulan. Ang hassle talaga pag umuulan, pag endurance. Tumatas ang altitude. Tama kaya itong tinatahak ko? Tama. Sadyang malayo pa lang talaga ako. Solo ride lang ako mga katribo. Pag may mga nakikisabay sa akin or kapag may nadadaanan ko, sumasabay ako. Wala na yung mga kasama natin. Actually wala naman talaga tayong kasama. Tropa lang. Ganun. Kibungan, let's go. Sobrang tindi. Ganda. Kanina wala akong ma-appreciate kasi sobrang dilim. Ngayon, na-appreciate na natin kasi yun na naman yan, no? Napakaganda! So solid! Sino ba namang hindi mapapahinto pag ganito? Ganda. Alright, Kibungan. On the way to Kibungan na tayo. Yeah, semplang pa nga. Putik. Pero kaya pa, let's go. Wow! That's a view! I love you! Ganto. Mountains! Wow! Grabe, may daan dun, oh. Sinasamahan ko ng engine brake mga katribo para hindi masyadong put yung natin, preno. Kasi ganoon naman talaga dapat. Yan, oh. Doon tayo galing kanina sa taas. Wag lang masyadong mag-enjoy sa bankingan dahil baka sumemplang ka ulit, boy. Sakit ang kamay ko dun. Tingnan nyo. Putik-putik. Tiwala na ako sa daan ngayon dahil nakikita na natin. Hindi gaya kanina na sobrang dilim. Grabe. Mamaya na natin i-full charge yung cellphone natin. Hindi pa naman kailangan. Saan tayo dito? Dito. Grabe naman kasing daan to, oh. Kita nyo ba yan? Engine brake. Tingnan nyo naman kung gaano kaliko yung daan na tinadaanan natin. Dito natin magagamit ang Eurogrip. Wow! Pangit lang yung ganito, oh. Semento. Ay, grabe yun. Grabe yung daan dito. Ikaw yung mananawa. Kakikembot. Wow. Just wow. Napaka-solid ng view. Grabe naman yan. Sheesh.
Taas na, no? Yan. Napaka solid. Kibungan na tayo. Kibungan. Ay, grabe naman, no? Andun yun na, ano? Grabe, pare. Nakakamangha naman dito. Buti na lang nakasali tayo dito. Buti narating natin tong lugar na to. Wow! Ang lalim dun, oh. Wow! Kilometers 326. Oh, shish. Engine brake. Para hindi masyadong magamit ang preno. Ingan dito, ah. Hey! Banking. Banking, banking. Nakakatakot lang, baka may biglang kasalubong kasi. Oho. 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 Wala na, ina-enjoy na lang natin mga katribo. Kalahati na tayo eh. Wow! Alright, Kibungan na tayo mga katribo. Kibungan Municipal Police Station. 500 meters daw. Nasaan? Kung makakita. Dito. Ayun. Nasaan? Ayun. Picture. Picture. Tapos Pops Kasibo na ang susunod, no? Okay, tara na ulit. Kailangan lang natin maghanap ng gas station. Alright, so tapos na tayo sa Kibungan Vegetable Arc. Ngayon ay checkpoint naman tayo sa Kasibo. Let's go. Medyo malayo yun. At may gas pa naman tayo. Kaya pa yan. Let's go. Doon na tayo magpahinga ng konti sa Kasibo. Let's go. Aki. Dapat nasa baba na ako na ito eh. Para alas 12. Lamig eh.
Ito, kung nagpahinga lang muna. Tapos nakita natin yung dalawang sinargo ni Drag King Mama oh. Dalawang beses binangga eh. Ano na ako? Gusto ko nang magpahinga. Kasibo, kasibo. Para makapagpahinga na tayo ng maayos. Tinanggal ko na yung kabote natin mga katribo. Para ma-identify naman tayo na rider tayo. Kunyari. Pero malamig. Ito, tuloy-tuloy na to. Kasibo na tayo mga katribo. Let's go. Bankingan ko lang to ng malupit. Andun na pala yung kasama natin kanina. Isa nasama kong gusto nating abutan. Ayun, naabutan na natin sila doon. Nawalan daw sila ng gana kasi si Drag King Mama naman kasi pinangga si Pijong. Nawalan tuloy ng gana. Tapos, ang update, wala pa daw 20 ang nakarating ng Kasibo. So, tara, let's go. Biray na natin to. Kasabay tayo, sniper. 155. Ang galing kumangking ah. Dapat tayo cellphone natin. Mamaya na natin i-charge. Ano? Solid ng view. Ang ginagawang daan dito. May pa-off-road pa. Yeah. Off-road. Ah. Hinati yung bundok. Parang ganyan angas. Ha! 6 na oras na akong bumabangking. Walang humpay. Ang sakit na ng aking bewang at tuhod. Uy, sheesh. Slide pa nga. Wala pa daw 20 ang dumadating sa Kasibo. Tingnan natin kung pangilan tayo doon. We did it again. Ganda. Wow. Going to Pantabangan na yata ito eh. Solid. Oh, lakas ng agos. Lakas ng na to, Gravis. Kanina pa yan eh, bumubuntot. Malakas din, mama mag-drive. Nagbabibrate yung motor ko sa high RPM. Delicates. Grabe naman to. Si Drag King Mama na ba yan? Grabe to ah. Pakatindi. Isang lugar na ba tayo? Tingnan tayo dun. Ay putik na ang galing nun ah. Counter steer.
Bangkingan sa Bantabangan. Solid. Sayad kong sayad ah. Grabe ang gagaling nila ah. Grabe makipagsabayan tong Gravis. Shoutout sa'yo, Pops. Kaya pala naabutan niya ako eh. Ang galing rin pala niya eh. Ah, grabe to. Ayun na yung nakaklik. Ah, shocks! Sayad bar. Hehe. Grabe ang mga gulong ah. Shoutout sa mga nakasabayan natin na to. Ang sasolid nyo. Ah, ala. Iwan na tayo. Hindi ko makita eh. Ahaha, solid. Galing din nung nakaklik. Solid din siya. Alright. Sige pa. So, andito na tayo sa may Aritaw ngayon. Going to Kasibo na tayo mga katribo. So, nagpakarga na naman tayo ng ating gas. So, 550 yung naigas. So, full tank dito sa motor. Tapos, mayroon na naman tayong karga dito sa ating ox tank, syempre. So, nasa ano tayo mga katribo. Ang standing natin, mga below 100 tayo. Not bad. Makikita natin sa Dupax mamaya. Kasibo. Let's go, Kasibo! 10:36 AM. Kung hindi ko ito matatapos ng alas 12 ah. Alas 2 ah. So may mga nakasabay na naman tayo mga katribo. Ito na naman yung nauna sa akin kanina. Matagal na. Tapos nagpagas pa ako. Naunahan ko pa pala sila. Nauna na tong mga to kanina eh. At dito nga mga katribo, habang binabagtas nga namin itong pamunta nga sa may Kasibo ay sobrang lumakas nga yung ulan dito. Kagaya nga nung ginawa ko dun sa may papunta nga tayo naman kayan mga katribo ay pinatay ko muna yung ating camera. At habang paakyat nga kami sa may bandang Kasibo mga katribo as our first checkpoint ay sobrang lakas nga ng ulan at zero visibility pa nga. Pagkatapos nga ng Carino Skyline mga katribo, nung papunta nga kami sa may Kabungan ay sobrang sama na ng panahon at medyo padaling araw na rin yun. At dahil dun mga katribo, yung daan ay sobrang dulas na at sobrang maputik na, kaya naging dahilan yun para tayo ay matumba at mag-slide. At ito nga mga nakasabayan natin mga katribo ay nauna na nga sa atin to kanina, pero naabutan pa rin nila tayo nung nagpagas tayo. At dahil sa sobrang sama ng panahon, papunta nga kami ng Kasibo mga katribo ay hindi na rin ako nakapag-video, pero ito naman yung picture natin. At gaya ng sabi ni Pressmark kanina, dito nga sa Kasibo ay wala pang 20 ang dumaan, kaya nang dumaan ako dito ay pang 30 ako dito. So far mga katribo, nagdudulot din naman yung mga effort natin na mauna. At pagdating nga natin dito sa may Kasibo mga katribos, nagsabi ang mga organizers na maririrat daw tayo. Sa kadahilanan nga na yung daan papunta dun sa next photo ops ay hinarangan na at hindi na makakadaan ang mga participants. At ang bagong photo ops mga katribo ay dito nga sa may Aglipay Carino Cow Statue. Pero tayo sa may Cow, picture lang tayo dito. Tapos all goods na. Ito yung bagong photo ops. Oh. Let's go! Amper Beach!
Grabe rin yung daan dito sa papuntang Palerno from Isabela. Hindi siya asfalto, pero okay na rin. Medyo paos na tayo, pero malapit na tayo sa finish line. Let's go! May kasanuran akong tatlo kanina. Hindi ko alam kung nasan na sila. Siguro papunta na sila sa Ampere Beach. Napakaganda! Look at that place. Madela to, Madela. May isang participant ako nakikita doon. Nakataw niya. Yan yata yung sniper kanina eh. Grabe dito oh. Yung mga bato nagsihulugan, nagka-landslide. Bilibyo dito pare oh. Walang tinira yung bagyo sa mga puno. Grabe. At dito ka na nga naabutan si Kent at saka si Rowell habang nagpapahinga sila dito sa may tindahan. At ito nga, nagsabay-sabay na nga rin kami na umalis dito at sabay-sabay na pipinish. Pero dito sa part na to mga katrib ay nagka-problema na nga yung CVT natin at kumalas na nga yung clock ng ating clutch AC. Kaya naman hindi na rin ako nakahabol sa kanila at pinauna ko na sila. Patampo din si Kentoy sa bangkingan. Bihasang bihasa sa mga liko-liko at kurba-kurba. Tignan nyo ba yan? Akala ko kanina nauuna sila. Yung pala nagpahinga sila, naaabutan ka pa. Ito, pababa na tayo ng Baler. Sobrang haba pala ng Madela, no? Walang katapusan, puro liko. Pero ito, pababa lang kami. All goods na. Ewan na yung mga kasama namin eh. Nagbabangkingan kami ni Kenty. Oh, maalikabok ka. Huwag tayo magpadalos-dalos pag mga ganyang style. Grabe, 15 hours na ako nagmumotor ng straight. Sobrang hataw, walang humpay. Baka mag ano ba to 20 hours. Ewan na yung mga kasama namin eh. Ganado si Kent mag-banking eh. Eto na, palabas na kami. Baler na ito. Kaya sila oh. Ampere Beach. Let's go. Wow, grabe. Solid. Ampere Beach na tayo. Asan yung picturean? Wala yung picturean. Doon pa yata sa dulo. Grabe oh, mga nangyari dito. Nagkaroon ng storm surge dito eh. Welcome to Baler mga trupa. Doon pa yata banda magpipicture. Storm surge. Hanggang dito umabot yung ano. Oo, buhangin. Ulan pa kaya? Ganto pala dito sa Baler. Maganda naman. Napuno siguro ng buhangin tong kalsada nun mga katrupa. Kasi tignan mo oh. Wow. Wow, ang alon. Hanap tayo ng gas station. Last gas na natin bago pumunta ng finish line. Hindi na makahata motor ko. Buhangin, man. Ang dalas niyan. Nasirang daan, pati yung mga kawat ng kuryente mga katribo nagkanta sira-sira. Kung matatagalan pa ang pag-recover ng Aurora.
Sakit sa mata. Sana yung Amper Beach. Doon pa. Sakit ang aking likod. Super. Kumpay. Yan na. Kala ko yun na yun. Habang papunta nga tayo sa may Amper Beach mga katrib, ay ito na nga nagsimula na magloko yung ating GoPro. Hindi ko alam kung anong nangyari, basta nag-record ako sa mga panahon nito pero wala siyang na-record na audio. So medyo malayo nga rin pala yung Madela to Amper Beach, di pa Culaw Aurora mga katrib. So inabot tayo dito ng 2 oras mahigit. So habang binabagtas nga natin tong kahabaan ng Baler to Dinadjawan to Amper Beach mga katrib, ay sobrang namanghanga ako sa mga tanawin na makikita natin dito mga katrib. Kaso nga lang, nito nga lang, nagdaang bagyo ay sobrang nasira at nagkawasak-wasak ang mga lugar dito. Itong Baler Aurora mga katrib ay parang Madela rin siya, hindi matapos-tapos yung mga liguan, pero ang maganda dito sobrang solid dahil nakikita nyo yung dagat habang damadaan kayo dito. Sa mga oras nga na ito mga katrib ay sobrang damdam ko na yung pagod at sakit ng katawan ko, pati ng likod ko at mga kamay ko, dahil nga buong magdamag at buong maghapon na nga tayo nagbumotor ng walang humpay. At finally nga mga katrib ay nakarating na rin nga tayo dito nga sa may Amper Beach di Culaw Aurora. Ito nga yung third to the last na pupuntahan natin bago tayo bumalik dun nga sa creek sa may Villasis. At kung mapapansin nyo nga mga katribo, yung daan dito ay wasak-wasak at rough road. Ito nga yung naging epekto ng pagtama ng bagyong Juan dahil nga nagkaroon ng storm surge dito, kaya nagkanda wasak-wasak yung kalsada dito nga sa may Amper Beach. Bali mag-aalas 5 na nga ng hapon na makarating tayo dito mga katribo, kaya naman nung pagkatapos ko nga mag-picture agad-agad din akong umalis para naman makapunta na tayo sa may second photo ops. At ang second to the last photos nga mga katribo ay yun ng Pantabangan Municipal Hall. Nag-aalangan na nga tayo dito mga katribo dahil nga yung motor natin ay may nararamdaman na akong kakaiba at hindi na siya makahatak. Sa pagdaan nga natin dito mga sa may Amper Beach mga katribo ay sobrang nga namangha ako dahil sobrang ganda nga ng mga lugar na ito. Alright mga katribo, so first time natin dadaan dito. So dito tayo ngayon sa Aurora and we are going to Pantabangan. Yeah! So angas here. Wow, wow, wow. First time natin dadaan dito. Dadaanan lang natin tong Aurora sa endurance. Hindi natin siya era rides, dadaanan lang natin siya. Malapit-lapit na. Sobrang pagod ko na. Pero hindi ko na iniisip yun. Ang iniisip ko is yung matapos na. 2 na lang. Good thing na rin. Dahil nasa taas sa unahan, di ba? Pinag-important din natin tong pwesto natin na to. Kaya masaya din naman ako kahit paano. Hindi ko rin na iniisip yung pagod. Kasi kasama naman na talaga yun sa endurance. Yun lang kapag hindi nagbigay yung isa talaga. Tamados or malapit na tayo sa Pantabangan. 30 kilometers. Nakalimutan ko palang mag-video dun sa Pantabangan. Oh my goodness. Ayan na lang yung picture natin. So ito, on the way na kami ng Kuya po for our last photo ops. Ay grabe. Grabe tong endurance na to. Ang haba. Hindi na rin ako nakakapag-video kasi sobrang pagod ko. Grabe. Itong mga to, yung tatlo na to mga katribo kanina, nauna sila sa akin. Tapos naabutan ko na naman sila. Kakaabot-abot kami, ganun. Hanggang sa, ito, magkakasama na kami. All the way to the finish line. Let's go! Aksidente, par. Nyari, par. Timong pauwi na nga lang na aksidente pa no. Aray ko.
Oh. Kuya po na kami. Tapos photo ops na mga katribo. Grabe, ito na. Matatapos na rin kami sa wakas. May mga kasama ako kanina, hindi ko alam kung nasaan sila. Sasalubungin daw tayo ni Commander sa finish line. Mabini Street. Mabini Street. Ah, to. Oh my God! Ah! Sa wakas! Naligaw sila yung mga yon, hindi nila alam. Kaya humihiwalay ako. Ang layo naman yan. Solid eh na. Oh, Villasis na, Villasis. Marami na pang nagpicture dito. Mga ilan na po? Ah. 300 po kami. Pang Villasis na po. On the way to finish na tayo. Finish line! Grabe, 800 kilometers. Actually, 943 kilometers mga katribo. Kasama yung mga ligaw. Tina lang, katina lang. I survived 1,000 kilometers. Lapit na tayo. Tina lang. Yung kasama ko kanina, nagkawalaan kami. Kunti na lang. Almost 1,000 kilometers from Ilocos Sur to Nueva Vizcaya to Isabela to Baler to Nueva Ecija. Grabe, kaya ng motor natin. Bolt on lang ang set. Grabe, last to take off tayo kagabi. Pang 30 tayo na dumating ng katindihan JBT, pero hindi susuko. Let's go, finish line. Yes, Villasis na tayo mga katribo. Villasis na. Woo! Finish na tayo sa wakas. Yes, finish line. Tara, finish na tayo. Woo! Tapos ang hit 100 kilometers endurance challenge. Ah, grabe. Tapos din sa wakas. Ah, tapos na. Woohoo! Ah. Saka nagpunta, boy. Ay. Wala ah. Ano kailangan mo? Nabuhay ako, boy. Simple lang ako, boy, oh. Sa taas. Ah. Wala. Safe. Ayan, so ito pala yung mga finish, hindi pa lang. Wala pang 30 eh. Ah, pagod. Alright, so ito na, naka-finish na tayo. So sinamahan ulit tayo ni Commander, sinundo nyo tayo sa finish line. Anong sabi mo? Congrats! Salamat sa lahat ng nakatapos sa video natin. Medyo haggard na ako, pero since nandito si Commander natin, hindi na tayo haggard. Like, share, subscribe, yeah!